Simple Talk. For today's video is magmumukbang kami ngayon ng asawa ko and nagpre-prepared na siya. Papakita ko sa inyo. Ayan. Mimintik yan. Tapos yan, sibuyas bawang and crabs na maliliit. Sa Bicol, bungkang. Tapos tahong. Tapos mais. Tapos hipon with langgam. Napapanood ko kasi yung mukbang na mga seafood. Siyempre, hindi naman namin afford yung mga pangmalakihan at pangmalakasang gastos. Kaya, mga cute-cute lang yung mga ingredients namin. Yung hipon, yung mga gaganto lang kalalaki. Yung crab, yung mga gaganto lang. Tapos, siyempre, yung mais, isang piraso, tinadad namin sa 8 piraso. Tapos, yung tahong, diba? Tapos, yung amimintik. Hindi ko alam kung yung tawag doon, yung familiar yung iba dito. Amimintik ang tawag namin doon. Yung parang lobster na pang simple edition. Naabangan lang natin yung yung maluto siya. Tapos mamaya, yung pagluto niya is i-upload ko na lang siguro yun sa reels ng asawa ko or dito din sa Facebook short, ay sa YouTube short. Okay, and gutom na. What's up mga kaltok? Start na tayo ng ating mukbang. Ayan. Tingnan nyo, oh. Ayan yung mga tahong. Hi guys. Ito yung mimintik. Tapos, yung crabs na maliit. Tapos yung hipon, i-google pa namin kasi wala. Nilate kasi siya guys. Ay, ayun pala. Kaya, napasok siya bagay siya sa butas. Ayun, sa butas ng Kain po tayo. Ayun po, let's go. Kain tayo. Mag-pray pala muna tayo. Isa sa God and His lady, it's about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Na? Okay guys. Diba pa akong tawawin daw? Wow. Ba't nasa rin ako? Ano pa yung sarap ko dito? Ano guys, yung hipon kasi maliliit, 20 lang yung bili namin, maliliit ay ayun, nasa loob ng tahong. Kaya laman niya, hipon na, may tahong. Kaya, sasaw natin dito guys lang. Sarap siya guys. Ito talaga yung pangarap nila guys, yung mukbang. Kaya lang kasi hindi namin afford yung mukbang. Minsan. Wait din eh. Ito sa? Sarap. Sarap na sabaw. Ito lang yung sabaw nito. Pala yung mimintik guys So parang malaking parang hipon siya na pero malalaki to ay. May mas malalaki pa nito guys. Ito yung laman niya guys. Yung kakainin. Tapos yan kinukuha lang siya. Manipis lang siya. Pero pag yung mga malalaki nito guys, ang lalaki din ng ganito niya. Kasawasap na natin. Si Malang nagluto. Yan na to guys ay may butter, may Sprite, may Sinamama dun sa loob. Sarap ng pag-asota. Kulangin ang kain ko. Round 2.
Masawa. Ayun. Ang baba kasi ng mesa namin guys. Kaya yung mga bilbil namin ito. Yung mga mahilig magpulutan niya, sarap natin pulutan. Lalo yung malalaki masyado, sarap. Tapos pinamagaan tiwi niya. Hindi man sa anong mga pagpulutan, sa mga hard baga. Bungkang, kung tawagan. Mura lang kilo nito guys, oh. Among daming dilaw niyang taba. Mura lang ito guys ay kita eh. Ayan. Dito, dito! Tigas. Ayaw ko nung kinakain ng daming busisik. Ano mo kasi yan eh. Maliit pa, mahirap ano yun. Hindi, kahit wala. Yung malalaki kasi na masyado guys, yung ano, yung pang stick pala yun. Kuya, gusto mo mag-join? Ito palang ganito niya, nung hasa. Ito yung nandito, yung ganito. Kala ko dati kinakain. Panood ko lang sa mga nanonood ako ng ano, nagpang. Struggle. Struggle is yun. Taba. 40 pesos lang to guys. Yan na. Buhay pa. Maliliit mo Bili kasi. namin. Maliliit lang. Sinta lang ang kilo ano. Pag maliliit. Doon yung mayroon yung malalaki talaga yung pang. 200 lang kilo. Pero syempre, dila tayo sa Ito lang tayo sa upward guys. pangmasa. Ano, may natanggal mo yung benta niya. Palibasa mga banyo sa kwat. Ito man kasi guys, sinasama man lang kasi ito sa ano. Dito, sinalak lang nila ito sa gulay. Sa Bicol. Nilalawak lang nila ito. Ito nga, ulit. Pero sangka, paku. Mag-vlog ka. Ano? Ito. Mga noodle fight baga ng dating. Ano pa panood ko sa ano, sa mukhang ano, Strong guys. Mati ng laman. Ano lang ito? wow! Kaya naman itong bilhin natin yung tao? 40 kalahati. Ay, dahil si 20. Ay, 70 Yung bungkang kalahati. angat. Oo, 70 kalahati. 140 kilo. Sarap. Ito na yung pa ng kalahati. Masong hipon 20. Yung maliliit. Ano yung manggal? Yung tiny. Kasi madami. Kalahating kilo. Sabi nung Pauwi na dito kami sa si atin. ate. Napinan mo. At Ano kalahating. ganyan ka lang. May mas malaki pa dito guys. Yung ganyan kalalaki siya. Masarap na.
Sarap sa bagong kanin. Baho kasi yung tinira niya. Ano mo na tinanggal? Ganito kasi yan, oh. Gaganyanin, oh. Pag ano, oh. Pag open ito, na tayo. Ito, gaganyanin mo, oh. Para makuha niyo siya. Hindi na nga lang ko. Sa alam niyo. Sarap ng ano? Sarap. Malalasan yung butter tsaka spice. Na? Ulit lang ito sa guys. Ang kanin. Basta pa itong pinansin. Ako dito siya sinasawsaw dun sa may ano guys. Pag ginawa ko sa usawan ito. Suka na may herbs. Hindi mo ginawang kamatis lang. Yung agad, anak kong panganay guys, hirap din kumain ng mga ganito. Hirap yung pakain. Kaya, sama na lang namin siya dito. Try mo. Sarap pag sarap. Sige, ano yung nagugasan ng kamay? Hindi. Siyempre, pag may seafood, mukbang, may coke, tarang. Uri na nga eh. Ang coke namin puti. Iba na. Ano yan yung guys? Kulay sa ano? Less caramel yan. Colorless. Colorless siya. Sprite ba? Pero Ano, sarap. Buti yung anak namin pangalawa. Fight yun. May nakita akong hipon. Mahal kasi ng tumpok-tumpokan na ito. Magkano lang pera na. Kamay ng anak ko sa kapit. Yan, kain. Ang gata ng sabaw. Dito din. Yan yan. Sabaw din siya din. Sarap pa. Ha? yung nakasama pala guys yung totoong ano. Sipit. Ang sipit. Ito may nagkain. Hindi mo makita pala itong pansit. Kuliglig namin guys. Alive na alive. Sarap.
Ikaw, tingnan mo ano. Hindi na ako na yan doon. Oh, ano. Pag doon kami sila, tatlo na. Oh, sige ko. Hindi ko man gustuhan. Hindi na ko nito may pusit. Mga Boy Scout ka? Hmm. Hindi ako sa Boy Scout, di pa niya nilang kain gulay. Dito sa kang kulay, baka ka na lang kong gulay. Baala na. Bawal sa Boy Scout, di na kain gulay, di ba guys? Nakakain na ako. Subuan lang nila ako. Yok ako, yok. Hindi ako makakain gulay. Pag lang nasugit. Dahil din ang mama. Laki-laki mo na kasi katawan ng kanila. Kasi nasababuhan lang pag nakain ako ng isang gulay. Kasi lang ayaw ko ng gulay. Hindi madala ko duman ang lutuan ko. Madala ko din ang Bawal. Ilang magagayak ng pagkain niya. Gusto mo ba? Kanin? Tulog na ako dito. Ano magbukas kamay? Yung pansipit guys sa wala yung katawan. Ano lang pansipit. Subi paalaw. Sunog na lang, masunog na lang daw. Mahipon guys, oh. Aliit na masyado. Sige, pinagtikim din ako ng karne nito. Ang ulam bagay ng ne? Hindi ka nga tayo nahipon. Luto ni Papa. Sabi ko rin. Hindi ko makinig. Sarap, pero sarap ng sabaw. May mic ba ba? Ito guys. Ang lambot. Kilo mo kita na sa mga. Ang namak. Kanin mo ba? Sarap. Manamit daw. Sarap. Pagtanongin mo gusto mo pa? Kasi busog na eh. Kaya. Sige. Ikaw ang ulan na naman guys. Grabe ka kapag na. Sakang ba? Ano isang araw? Mahal na naman yung daan. Ano sobrang siya sa luto na tuto na. Nakasabay na sa inyo si Kuya. Ang asal na naman yun. Ano siya guys? Pag alam niyo hindi kumakain yung kuya niya, sinasabihan niya pasasabayan dito. Alam niya hindi makakatanggi si kuya niya. Ang asal tayo kailan si kuya. Noong ng kamatis na walang ano.
guys. Namin yung ano siya. Ganyan ito. Nipis. Para madami yung isang pagkakas. Tapos sarapod ng ka. Asin. Okay ma'am. Ito guys, ang last kasi niya, medyo matamis-tamis na. Lasa ka na, siyempre may sperm na Sprite. Hindi. Hindi ka niya malayakit. Pangharap ko talaga sa vlog ko yung ganito rin. Magmumukbang, tapos yung travel yung darang pangharap ko. Kaya lang, siyempre, ganun ang pagsuporta sa ganito. Kung ano lang yung pinipang ganun. Excuse na sila. Diyos, usod na. So ito mga ano guys. Protein. So, pero alas na gusbos natin, no? Kaya lang ano kasi, hindi lang ko parang ano na, may effect na. Minsan kasi, lalamunan ko parang na siya magaspang sa pagkaramdam ko. Eh ngayon, buti na lang tumagal talaga ako. May ano kasi ano, may tawag nito, may Allergy? ano ito? Trauma. May trauma ka sa ano. Ito. Bakit? Siyempre, pag yung mga gaang uso mo, diba? Allergy ba yung tawag yun guys? Ang alam ko nun, trauma eh. Natungan sa mga galang mo. May trauma hydrocephalus siya. Kasi, nakain siya ng mga once na ganito, mga sipon-sipon siya. Ano siya minsan tinamula ng arog siya ng uso. So, hindi siya ano, Invento. may ano siya, may Hindi ano, naman kasi nangangat eh. Nag-ano lang. Nilalam mo lang. Parang magaspang. hindi yung tawag doon, hindi yung allergy. Ano? Ano nga? Ano sinabi ko? Trauma? May trauma siya guys. Traumatizing. Kaya kung may trauma, pag may dami pagkain. Trauma hydrocephalus. Kasi mamaga yung uso eh, di ba? Sabi guys, na-stress ako sa kanina. Na-stress ako. Stress eating habit ng gamit ko. Kaya lang, na-inlove na ako masyado sa kanina. Ano? Nagtaripe. Alam mo mo nagtaripe. Tuwan-tuwa ka. Talaga. So, wala na akong kilig sa katawan. Puro nataba guys. Wala nang kilig. Ngayon lang ako na-inform guys na pag mukbang pala dapat binabasa bigla ang buhok ko.
May pagbasabi. Hindi, para siyempre. Sakit para ako guys. Hingi daw ko. Coca-Cola. Sarap. Sarap na ang feeling mo. Sarap. Ano siya guys? Zero sugar siya. Healthy to sa kami mga diabetic, yung mga may diabetes. Ito. Healthy to. Ano siya? Zero sugar siya. Original lang baga. Next time, original taste lang siya. Wala siya, Tawag dyan, Coca-Cola na kulay Sprite. wala siyang ano guys. Wala siyang acid. Wala siyang ano. Basta normal lang siya guys. Tapos na kami guys. Siguro dito ko natapos itong vlog na to. Sana nag-enjoy kayo Bye sa guys. panonood. Salamat. Busog na kami. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe my channel. Para maging updated kayo sa kasunod namin mukbang na gagawin. Tapos na ako, nagpay na ako. Dami pa ako. Siyempre, may pahabol, di ba? Balen. 1, 2, 3. Bye!